The longest English word with only one vowel and 9 letters according to Guinness Book of World Records is strength. Strength. Can you give it a shot? Pretty easy, right? Strengths. Ang strengths mga sombreros ay noun, plural po ito ng singular form na strength. Lililangan po natin, ito po yung pinakamahabang word sa English Dictionary ayon sa Guinness World Records na may iisang vowel. Okay? Kasi maraming mahabang words pa, pero ito yung pinakamahaba sa lahat na may iisang vowel lang siya. Kasi siyam na letra, pero iisa lang ang vowel. Strengths. Don't ever put a superfluous makeup on your face. Superfluous. Superfluous. Ang ibig sabihin ng superfluous mga sombreros ay sobra sa pangangailangan mo or sobra sa gusto mo. Ang mga possible synonyms po nito ay excess, extra, unnecessary, surplus, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. Is there any superfluous love? Is there any superfluous love? Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang love. Reminder lang po ito, levels of love natin, Mark 12:30-31, New Living Translation. And you must love the Lord your God with all your heart, your soul, mind, and strength. The second, ito yung level priority natin ha. The second is equally important. Love your neighbor as yourself. No other commandment is greater than these. Our vocabulary term is surreptitious. Surreptitious. Pag sinabing surreptitious mga sombreros ay ginawa mo ang isang bagay in secret or palihim at mabilisan na hindi malalaman na or hindi nalaman ng iba. Kasi secret siya. Mga possible synonyms po nito ay clandestine, sneaky, stealthy, furtive, at iba pa. At pag ginamit naman sentence ay, give it up, Mr. D. The spy made a surreptitious recording with a concealed handheld machine. The spy made a surreptitious recording with a concealed handheld machine. Surreptitious. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang Spy. Ang 2015 movie na Spy ay pinagbibidahan ng 55-year-old actor at mula sa England na si Jason Statham. Ang direktor po nito ay si Paul Feig na direktor din ng Furious 7 noong 2015 pinalabas. For our vocabulary, we have two acceptable pronunciations. Schismatic or schismatic. Schismatic or schismatic. Ang schismatic or schismatic mga sombreros, ayaw po natin ng ganito. Sila po yung mga taong nagko-cause or nag-create ng division or separation, lalong-lalo po sa church, na applicable sa church or sa anumang mga grupo. Ang mga possible synonyms po nito ay separatist, heretical, dissentient, etc. At pag ginamit naman sentence ay, give it up, Mr. In His church, God hates schismatic members, but loves those who seek unity. In His church, God hates schismatic or schismatic members, but loves those who seek unity. Schismatic or schismatic. Konting kaalaman mga sombreros, ang salitang Kristiyano ay general term para sa mga mananampalataya ni Kristo. Pero mababasa natin sa Acts 11:26 kung saan unang ginamit ang term na ito. Sabi dito, when we found him, he brought him back to Antioch. Both of them stayed there with the church for a full year, teaching large crowds of people. It was at Antioch that believers were first called Christians. Fresh and straight from dictionaries, our vocabulary term is tautology. Tautology. Ang tautology mga sombreros ay noun. Ito po yung statement na sinasabi natin ng paulit-ulit sa ibang salita, kung kaya hindi siya ganong obvious na hindi naman talaga nakailangan. Ang mga possible synonyms po nito ay duplicate, unnecessary, redundant, etc. At narito si Mr. D sa mga sentence examples. Kevin wrote a short summary of the story. Kevin wrote a short summary of the story. Summary itself means a brief or short description or statement or account of the main points. So, short and summary are both redundant. Another example is, in my opinion, I think he's wrong. I think and in my. So they're also an example of a tautology. Another example, Peter always over-exaggerates. Over and exaggerate, they're redundant. So they're examples of
tautology. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D si Peter or si Pedro. Basahin po natin Matthew or Mateo chapter 26. Sikat na sikat po ang senaryo na ito. Ito yung ikinaila ni Peter, si Jesus Christ, 3 times. Naalala ni Pedro ang sinabi ni Jesus, bago tumilaok ang manok o ang tandang, 3 beses mo akong ikakaila o itatanggi. Lumabas siya at tumangis ng buong kapaitan. Mga sombreros, alam natin na literal na dininay or ikinaila ni Peter si Jesus Christ na hindi ko lalayan, no? Hindi ko kilala ang taong yan. Sa buhay natin, ang pagkakaila kay Jesus Christ minsan or sa kay Lord mismo ay yung kawalan natin ng oras sa Biblia, yung kawalan natin ng oras sa pananalangin, at kawalan natin ng pagmamahal, no, sa ibang tao. So that's one way of denying Jesus Christ in our lives, in denying God Himself sa ating buhay. So dapat ay pairalin natin yung magbigay tayo ng oras, panahon, parang reminder na ito. Mahal ko kayo, no? Kaya we share the truth in love, alright? And in humility. Kasi ako po ay hindi karapat-dapat, isang makasalanang nilalang. Ayun po, so dapat magkaroon tayo ng panahon, Bible time at prayer time araw-araw. At syempre, gawin yung kanyang kalooban araw-araw. No? Hindi tayo perfecto, pero we are giving our best, no? Our best time and our best glorification sa Panginoon by loving other people as well. Pero priority natin na mahalin si Lord ng buong puso, kaisipan, kaluluwa at lakas. Our vocabulary term for today is unscrupulous. Unscrupulous. Pag sinabi nating unscrupulous ang isang tao or ang isang bagay or pangyayari mga sombreros, ito sila yung mga walang moral principle sa buhay. Hindi tapat, hindi patas, hindi honest. And sometimes, ang masama pa nito ay gagawa sila ng mali, gagawa sila ng immoralidad, gagawa sila ng masama para lang makuha ang kanilang gusto. Ang mga possible synonyms po nito ay unprincipled, unethical, corrupt, dishonest, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mr. D. Teenagers are victims of unscrupulous courtship, leading to a miserable, fleeting relationships. Unscrupulous. Konting kaalaman sa buhay mga kasembreros. Nabanggit ni Mr. D ang fleeting relationships. Kung nakasubaybay kayo sa ating mga vocabularies, ang fleeting po ay temporary, short-lived, hindi lasting, hindi nagtatagal, no? Ito po yung isa sa pinaka nakakalungkot na bagay ngayon sa panahon ng o sa henerasyon ng mga kabataan. Kapag nag-aaral sila, they try to inspire themselves by having, partners, no, mga jowa, no. Hindi po tayo against doon, pero tayo po ay sharing the truth in love kasi concern ako sa mga kabataan natin, no? How we preserve our future generation, how we preserve our future leaders, no? Mga future mayors natin, future barangay officials, ganun po, no? And future, mga mga nagsisilbing mga tulong sa pamilya kapag sila ay naging professional, kapag sila ay naging teacher, naging engineer, naging doktor, no? Maging content creators, no? Pero yun po, no, para makatulong sila sa pamilya nila, we try to preserve our future generations, yung mga kabataan or teenagers natin ngayon kasi they are vulnerable, they are susceptible to yung relationships na alam mo yung temporary, tapos masasaktan sila, broken hearted, hindi na sila mag-aaral, hindi na sila ganun po. But we prioritize our studies, mag-aral ng mabuti, hindi mag-aral lang. Hindi mag-aral tayo na mabuti ngayon para we have a good future, no? Hindi. Sabi ko po ito, hindi po para sa akin, kundi para sa ating lahat, no? Lalo po yung ating mga kabataan. We preserve because we love our teenagers and our future generation. Straight and fresh from online dictionaries, our vocabulary term is woebegone. Woebegone. Ang woebegone or woebegone mga sombreros ay adjective. Ang mga itsura po ng mga woebegone ay ganito. Hindi, joke lang. Pero sila po yung parang nasa kluban ng langit at lupa sa sobrang lungkot, no? Ang mga possible synonyms po nito ay doleful, woeful, sorrowful, downhearted, unhappy, miserable, etc. At pag ginamit naman yung sentence ay, give it up, Mr. D. Because she was not allowed to go on swimming, the little girl was terribly woebegone. Because she was not allowed to go on swimming, the little girl was terribly woebegone. Woebegone. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mr. D ang swimming.
Ang babaeng swimmer na si Gertrude Ederle ang pinakaunang babae, actually parang siya lang, ang nakatawid sa English Channel from France to England na may layo lang naman na 21 miles or 33 kilometers. Imagine niyo po. So dahil dyan, siya ay binansagang the Queen of the Waves. Mga sombreros, ang inyong hamak na lingkod ay taos puso nagpapasalamat sa patuloy na nagmamahal sa kaalaman at karunungan. Tunay nga na ang pagsasaliksik, pag-aaral at edukasyon ay panghabang buhay na proseso at hindi natatapos. Muli po, ito po yung kasombrerong Dennis aka Kuya Kim 2.0 at nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga sombreros at good vibes lamang po tayo. See you sa next segment. Bye-bye!